mas tapa yan. Klase pa sa Honda yun. Ito mga bay, ano ko lang. Magandang lamang ito mga bay. What's up mga bay? So karon mga bay, bagong adlaw, bagong uban na po dato mga bay. So karon mga bay, nanap ko i-share sa inyo nga vlog about sa Yamaha Gigaforce Carb versus Raider T 115 FI. So nagkasagupaan kami bay, at masaya naman ang pinakita niya na vlog. So shout out ulit sa iyo naka Gigaforce. Thank you sa binigay mo na vlog. So pinasaya natin ang ating mga viewers. So all my subscribers, salamat sa inyong suporta sa akong channel. Og bago pa lang kayo, kalimot mag-subscribe, i-click ang bell para nga ma-update mo sa akong video nga gahimuon mga bay. Og anang firme mo makakita sa akong future video. Diba? So og i-share sa ninyo mga bay, og i-like, then i-comment. Kung mag-share mo, share nyo sa Facebook. Bisan asa nyo share mga bay, basta kayo ma-share ninyo. So, salamat yun sa kanunay ninyong pagsuporta ng mga bay. Bisan luyo ug likod sa tanan nga inyong mga katunan is malingaw lang mo. O nagdako kay kog pasalamat nga at least kanaa mo permi sa akong channel mga bay, di ba? So, shout out kay Anjoy Moto. Og i-subscribe niyo sa mga bay. Shout out rin kay James Espinosa. So i-subscribe din niyo sa mga bay. So salamat sa inyong pag-view sa akong channel. So kung kita to magpa-shout out, comment lang diya sa ubos. Ibutang lang diya ang hashtag #GuapexGodchoy. Shout out din. Para ma-shout out mo. Pagsabasad mo mga bay kung Bisaya mo or Tagalog, para nga mag-Tagalog punta mga bay, diba? So diri na lang mga bay, katong ipasulod na ang video aron kamo malingaw. Aniya na mga bay, bahus ka. It's Max. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Lakas ng motor na ito mga bay. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. 150 Honda pala yun mga bay. Oh my God! Wow! Palakas tayo mga bay para hindi tayo maabutan. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Yan. Yan nakaabot si anong klase pa sa Honda yun mga bay, 150 rin yun. CC. Ito mga bay, ano kayang motor to? Gigaforce. Ano to? Sabayan natin ito mga bay. Magandang vlog tayo. NANI?お前はもう死んでいる。
Magandang laban to mga bay. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Yan. Hanggang ganyan ka na lang. Shout out sa'yo Biga Force. Sumusunod sa mga bay. Woo! Layo niya mga bay. Yan. Thank you Biga Force. Shout out sa'yo. Sumusunod si Biga Force. Mamaw. Wala na, hindi sa sumunod mga bay. Sa bago mga sound channels mga bay, ayaw kalimot mag-subscribe. Kala ko naka-sister, hindi pala. NANI?! お前はもう死んでいる。 Bago pa lang ka, ayaw kalimot yun mga bay ha. Para makakita ka mo sa akong mga future videos na himuon. Yamaha. Ang klaseng Yamaha ito mga bay. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Wala. Ayaw niya mga bay. Naghanap lang tayo ng mga vlog mga bay. Sumusunod yung Biga Force mga bay. Yan. Magpabuilo tayo mga bay para hindi tayo maabutan ni Biga Force. Sumusunod si Biga Force. Dito na tayo mga bay, babalik na tayo. Sumusunod pala si Biga Force mga bay. Saya. So dito balik na tayo. Magandang vlog yun. Sa stock nito mga bay, pag sa GPS maka 95 na ako. Pag doon na sa stock na speedometer ko dati, aabot na siya ng 110 mga bay. Yan ang dati kasi hindi pa nasira yung speedometer ko. Na reading na try ko na yung GPS sa stock ko. Kaiba sila. Hindi siya accurate sa motor ko. Yan ang napansin dati. Hindi ko lang na vlog kasi dati wala pa akong SD cam. Kaya daming nagtatanong talaga na 95 lang raw na natin sa GPS speedometer ko. Kaya ang saya ko na. Pero sa stock na speedometer yan, sa lahat na nagbabas, so alam niya yan nga yung 95 na sa GPS sa dati kong speedometer is 110 talaga ang abot niya. Hindi ko lang na dati na vlog yung magkagawa ko ng ginawa ko yon ng itong GPS at saka sa gana pa to dati. Hindi ko na vlog kasi wala pa akong kamera dati. Kaya hindi ko nakunan. Kaya nga sira na yung speedometer ko, hindi ko na napakita sa inyo para malaman ninyo kung accurate ba talaga tong GPS. Pero sa mga big CC, gaya ng 150cc, nilagay namin, aabot na sa reader ng 110. Sa GPS is 90. Yun ang kaibahan niya mga bay. So talagang hindi siya accurate. Kung sabi nila yung GPS daw accurate daw yun. Pag sa sasakyan na gamitin mo siya, sigurado accurate sa mga bay sa sasakyan, promise. So itry ko yan, mag vlog ako, magsasakyan ako, saka itry ko tong speedometer ko para malaman ninyo kung may kaibahan ba.
So yan lang. So shout out sa naka Giga Force Yamaha 115 carb. Kala siguro niya mga bay, mahabol niya ako. Naka-full adjust kasi yung clutch lining ko, pero palitan talaga to ng bago mga bay. Palitan yun ako nagbago kay so ano na lang, dira na ako tapuson ang vlog mga bay. Ug sa sunod na punta mag-uban para nga at least malingaw sa mga bay. Kaya ako ang game mga vlog mga bay, lingaw-lingaw rin siya. Lingaw-lingaw chill, pawalas kalay, ano ba? Ano ramang gina mga bay, diba? So sa sunod na punta magkita, kita kids, utros sa maghimo vlog.